you're still watching Aral TarlakHenyo. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for your next lesson? Get your copy of Mathematics 5 Compendium of Notes and Instructional Support Materials, pen and paper, and also don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Let's begin! Our lesson today is about solving routine and non-routine problems involving division without and with any of the other operations of decimals. Ready? Let's have a short review of your lesson last week. It's all about division of decimal numbers. Here's my question. What are the steps in dividing decimals? Can you recall? Great! You are correct. Here are the steps. Step number 1, multiply the divisor and dividend by multiples of 10 to make it a whole number. Step number 2, divide like dividing whole numbers. Then finally, step number 3, check your answer. To check your answer, multiply the quotient by the divisor. Did you have the same answer as mine? Very good. Now let's begin with the new lesson. Turn your compendium of notes in Mathematics 5 on page 33. Let's read the first word problem. Illustrative example number 1. Kenini Sabeco is one of the world's fastest marathon runner. He runs 26.2 miles in 2.5 hours. What is his average speed? You can solve this problem by using the following steps. Step number 1. Understand. Read the word problem carefully, then answer these questions. Letter A. What is asked in the problem? Letter B. What are the given facts? Another consideration is if there is a hidden question that needs to be answered. Step number 2. Make a plan. Decide what operation to be used. And then formulate or write your number sentence. Next is step number 3. Solve. This time, you will carry now your problem or carry out your plan based on the problem. This will show your solution to the problem. Finally, step number 4. Check your answer. You have to look back and check if you arrived at a reasonable answer. Now, let's apply these rules. Let's go back to the first word problem, analyze, and then let's solve. Don't you worry, I will guide you through. Step number 1, understand. What is asked in the problem? That's right. Our answer, the average speed of the fastest marathon runner in the world. Next question will be, what are the given facts? The given facts based on the word problem are 26.2 miles and 2.5 hours.
Step number 2, make a plan. Under this, you have to answer the questions, what operation to be used? If you answered division, that's right. Then think, what is the number sentence? Can you tell? Our number sentence will be 26.2 divided by 2.5 is equal to n. We are now ready to proceed to step number 3. Step 3, solve. To find the answer, divide 26.2 miles by 2.5 hours. As you have learned in your previous lesson, we need to change first the divisor into a whole number. Simply multiply it by 10, so 10 times 2.5 is equal to 25. Or move the decimal point to the right to make it a whole number. Then move the decimal point of the dividend also as many as the number of decimal places in the divisor. 26.2 is now 262. Since the divisor is now a whole number, we can now proceed to division like whole number. 262 divided by 25 is equal to, we will arrive with a quotient of 10.48. Are we done? Not yet. Step number 4. To check if your answer is correct, just multiply the quotient by the divisor. 10.48 times 25 equals, if you get the product of 262, which is our dividend in the earlier equation, then your answer is correct. Therefore, our final answer is, Kenini Sabeco has an average speed of 10.48 miles per hour. Can you follow, kids? Great! We are now moving to illustrative example number 2. Maria bought 2.5 kilograms of shrimp. She gave the vendor 1,000 pesos, and she received a change of 25 pesos and 50 centavos. How much is 1 kilogram of shrimp? Again, let's follow the steps we discussed earlier. Step number 1. Understand. What is asked in the problem? Answer: the amount of shrimp per kilo. What are the given facts? The given facts are 2.5 kilograms of shrimp, 1,000 pesos, which is Maria's money, and 25 pesos and 50 centavos, which is Maria's change. This time, we have a hidden question to answer first. What is the hidden question? It is the amount she paid. Now, moving on to step number 2, make a plan. What operation or operations to be used? We will use subtraction and division. What is the number sentence? 1,000 minus 25.50, then the difference is to be divided by 2.5 equals n. If we are to write it in symbols, we need to use grouping symbol. Open parenthesis, 1,000 minus 25.50, close parenthesis, divided by 2.5 equals n.
Now we are ready for step number 3. That is to solve. To find the answer for the hidden question, here is the solution. Subtract 25 pesos and 50 centavos from 1,000 pesos. You will get the difference of 974 pesos and 50 centavos, which is the amount Maria paid. Now to solve for the amount of shrimp per kilogram, here is the solution. First, change the divisor into a whole number by multiplying it by 10. The same will be done to the dividend before dividing. Or simply move the decimal point to the right of both the divisor and the dividend. 2.5 times 10 equals 25, while 974.50 times 10 will become 9,745. Let us proceed to division. 9,745 divided by 25 is equal to? What is the quotient? You can post your answer in the comment section. Yes, our quotient is 389.80 or 389 pesos and 80 centavos per kilogram. Now, moving on for step number 4. Check your answer. Again, multiply 389.8, our quotient, by 25, our divisor earlier. If you arrived with 9,745, which is our dividend, your answer is correct. Therefore, our final answer will be the shrimp is 389 pesos and 80 centavos per kilo. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problems. Let us move to illustrative example number 3. Let us read the word problem together. Jessica's dream bag costs 879 pesos and 25 centavos. She already has 408 pesos and 75 centavos, and her mother gave her 250 pesos. To complete the amount needed, she decided to save 10 pesos and 50 centavos each day from her allowance. How many days did it take her to save the rest of the money needed? Again, let us follow the steps stated earlier. Step number 1, understand. What is asked in the problem? Our answer, the number of days it took her to save the needed money. What are the given facts? The given facts are 879 pesos and 25 centavos, 408 pesos and 75 centavos, 250 pesos, and 10 pesos and 50 centavos. Now, what is the hidden question? In this word problem, there are 2 hidden questions. First, the total amount she already has and the amount she still need to save. Moving on to step number 2. Make a plan. What operations to be used? We will use addition, subtraction, and division. Next, what is the number sentence?
Since this is a three-step word problem, we will use grouping symbols. The difference between 879 pesos and 25 centavos and the sum of 408 pesos and 75 centavos and 250 pesos is divided by 10 pesos and 50 centavos equals N. Now, we are ready for step number 3. Solve. First, find the answer for the hidden questions. Here are the solutions. To solve this problem, we need to add first her total money on hand. That is 408 pesos and 75 centavos plus 250 pesos equals 658 pesos and 75 centavos. This is the amount of money she already has. Next, hidden question. We will subtract her money on hand from the price of her dream bag. 879 pesos and 25 centavos minus 658 pesos and 75 centavos equals 220 pesos and 50 centavos. This is the amount of money she still needs. Finally, to find the number of days she will take to save the rest of the money she needed, we will divide the amount of money she still needs by the amount she saves daily. Again, change the divisor to a whole number. Move the decimal point to the right. 10.50 will now become 1,050. Then, do the same with the dividend. Move the decimal point to the right twice also. 220.50 will become 22,050. After doing so, proceed in dividing. 22,050 divided by 1,050, you will have a quotient of yes, our answer will be 21. But we are not done yet. Don't forget our final step. That is, to check if our answer is correct. How? Multiply the quotient by the divisor. 21 times 1,050 equals, if you arrived with 22,050, then you are correct. So, it took her 21 days to save the needed money to buy her dream bag. That's it, grade 5 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problems involving division of decimals with or without any other operations. You can also visit the web page printed on your compendium of notes for more examples about this lesson. To our grade 5 learners, I admire you for being good listeners. Now, let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Again, here are the steps. Step number 1, understand.
What is asked in the problem? What are the given facts? And what are the hidden questions, if there are any? Then, step number 2, make a plan. Know the operation or operations needed. Then formulate your number sentence. Next is step number 3, solve. In solving decimal numbers, make sure to follow the rules in dividing as well as with the other operations. And finally, step number 4, check your answer. Now, it is time to do the activities. Turn your instructional support materials in Mathematics 5 on page 24 or the activity under Quarter 2, week number 7. I will guide you in answering your activities. Under Try This, there are 5 word problems presented. In each word problem, there are 6 guide questions that will help you arrive with the correct answer. These are: what is asked in the problem for letter A? Letter B, what are the given facts? Letter C, what is the hidden question, if there is any? Letter D, what operation to be used? Next, letter E, what is the number sentence? And finally, for letter F, solve and check your answer. Simply follow and answer these questions to arrive with a reasonable answer. Remember, don't forget to recheck your answers. For your activities, let me read to you some of the word problems. Number 1. As a factory worker, Mr. Cruz receives a salary of 7,650 pesos a month. If he works for 20 days a month, what is his daily salary? Number 2. 6 two-wheel cut a 36.6 feet bamboo into pieces. Each piece has a length of 3.6 feet. How many pieces will he cut? Number 3. Jose bought a big crate of mangoes weighing 125 kilograms amounting to 5,625. He placed 2.5 kilograms in a smaller crate and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Number 4. Jenny has a ring 6.7 grams, necklace 8.1 grams, a bracelet 10.5 grams, and an earrings 5.3 grams. If she sold this to an amount of 15,300 pesos, how much does each gram cost? And now, for number 5. A buko juice vendor consumes 1.25 kilograms of white sugar each day. If he spends 675 pesos in a month, how much is a kilogram of white sugar? Again, I know that you are ready to do the activities. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is your teacher, Agnes F. Valdez, your mathematics anchor teacher for today. And see you again next time. Till then!
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ma'am Maribel P. Valdez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ikalimang baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa Filipino 5. Mga bata, kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Ang mga gagamitin natin sa ating paaralang panghimpapawid, gaya ng module, papel, notebook at pansulat, handa na rin ba? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar habang nakikinig sa ating pagbo-broadcast at nanonood sa ating Facebook live stream. Maaari ninyong i-type ang inyong mga komento o sagot sa chat box ng ating Facebook live stream na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Mga bata, bago tayo magsimula sa ating bagong aralin ngayong umaga ay gusto ko munang subukin ninyo ang inyong mga sarili kung gaano na kayo kahusay sa pagbigkas ng tula. Ayan, bibigkas muna ako ng isang saknong lang ng isang tula. Pagkatapos, kayo naman.
napakinggan kayo ng inyong mga magulang o kung sino man nakasama ninyo ngayon sa inyong pag-aaral at sila ang magsasabi kung papaano ninyo binigkas ang tula. May maririnig o makikita kayong mga pamantayan sa pagmamarka o yung tinatawag nating rubrics. Maliwanag? Mabuti naman kung maliwanag sa inyo mga bata. Narito ang ating pamantayan sa pagmamarka. Mayroon tayong 4 na pamantayan. Una, maliwanag na nabigkas at nalapatan ng wastong tono, diin, antala, at damdamin ang tula. Ikalawa, naiangkop ang lakas at paghina ng tinig sa damdamin ng tula. Ikatlo, angkop ang bawat kilos at ekspresyon ng mukha sa tula, kumpas ng kamay, galaw ng mata, at iba pa. At ang ika-4, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat na makinig. Kung napakahusay ninyo sa mga pamantayang ito, bibigyan kayo ng 5 puntos. Kung mahusay naman kayo, bibigyan kayo ng 4 na puntos. Kung katamtaman lang ang husay ninyo, 3 puntos naman ang ibibigay sa inyo. Kung di gaanong mahusay ang ipinakita ninyong pagbigkas ng tula, bibigyan kayo ng 2 puntos. At 1 puntos naman ang ibibigay kung sadyang di pa kayo mahusay sa pagbigkas ng tula. Maliwanag po ba? O sige, bibigkas na ako ng tula. Pakinggan nyo ha. Kilalanin, pahalagahan. Sa ating paligid, iyong mapapansin. Tao, bagay, lugar, hanap buhay, gawain. Tila obra maestra ng Diyos na butihin. Bawat nilikha niya, may dahilan, may layunin. Mga bata, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na mabigkas itong tula ha. Si mama o nanay o mami ang magbibigay sa inyo ng puntos gamit ang pamantayan sa pagmamarka. Sige, simulan nyo na. Ayan. Ilang puntos ang binigay sa inyo? Huwag kayong mabahala. Dahil pagkatapos ng ating aralin ay tiyak na magiging isa na kayong magaling na makata. Wow ha? Magaling na makata. Dahil tiyak na matututunan ninyo ngayon kung paano ang pagbigkas ng may wastong tono, diin, antala, at damdamin sa napakinggang tula. Ayan. Pero bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay nais kong magsanay tayong bumigkas ng mga tugmang degulong. Sige, ako muna ang bibigkas ha. Pagkatapos ay kayo naman. Pag sa jeep ay nahimbing, malayo ang mararating. Kayo naman. Magaling! Isa pang tugmang degulong. Kung ikaw ay sasabit, kumapit ng mahigpit. Kayo naman ulit. Ang huhusay ninyong bumigkas ng tugmang degulong. Tiyak na magiging mahusay kayong makata pagkatapos ng ating aralin.
Nakakatuwa naman kayo mga bata. Sige, tumuklas nga tayo ng isang makata. Bibigkas ako ulit ng isang tula. Pagkatapos kong mabigkas ito, kayo naman. Mga nanay ha. O kaya ay mama o mami. O kung sino man na nakaantabay sa pag-aaral ng ating mga anak ngayon. Bibigkas ng isang tula ang inyong mga anak. Pakikinggan po ninyo at kayo ang magbibigay sa kanila ng puntos sa kahusayan nila sa pagbigkas. Nakakataba naman ng puso dahil tiyak kong nag-e-enjoy kayo mga bata at super excited din ang inyong mga magulang dahil maririnig nila kayong bibigkas ng tula. Handa na kayo? Ang ating tula ay tungkol sa kalinangan pagyamanin. Perlas ng silangan, Pilipinas ang pangalan. May wikang pambansa, may sariling kalinangan. Minanang tradisyon at mga kaugalian, tatak Pilipino, kultura ng bayan. Atin itong pagyamanin, pahalagahan, paunlarin, pagkat Pilipino ka, saan man makarating. Mga bata, kayo naman. Ang huhusay ninyo mga bata. Nakakabilib kayo ah. Ilan ang puntos ninyo? Magaling. Ngayon naman ay suriin natin kung ano nga ba ang tula, papaano ang wastong pagbigkas nito, at ang kahalagahan ng wastong pagbigkas ng tula. At syempre, paano natin masusukat ang kahusayan ng isang bata sa pagbigkas ng isang tula? Ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang madulang pagpapahayag ng kaisipan o kwento na isinusulat na may tugma at sukat. Ayan ha, maliwanag. Dapat ay may tugma at sukat ang isang tula. Papaano ang wastong pagbigkas nito? Ang wastong pagbigkas ng tula ay kailangang may wastong tono, diin, antala, at ekspresyon o damdamin. Paano naman yung tono ng tula? Ang tono ng tula ay depende sa uri ng tema o kaisipang ipinahahayag nito. Hindi kinakailangang magtaas ng tono kung ang kaisipan nito ay payapa o mahinahon. Yung diin naman, ano ito? Kapag sinabi nating diin, ito ay ang bigat ng pagbigkas ng pantig na maaaring makapag-iba sa kahulugan ng mga salita, maging ang mga ito man ay magkapareho ang baybay. Halimbawa, basa, bigkas malumanay at may diin sa unang pantig. Basa, sa wikang Ingles, read. Ikalawang halimbawa, basa, bigkas mabilis at may diin sa ikalawang pantig. Basa, sa wikang Ingles, wet. Yan ang tungkol sa diin ng pagbigkas. Ang antala naman ay depende sa bantas na ginamit sa pagsulat ng tula. Kapag kuwit ang bantas, bahagya lang titigil, ngunit kung tuldok naman ang ginamit na bantas, titigil sa bahaging may tuldok bago magpatuloy kung
mayroon pang kasunod na saknong o taludtod. Yung ekspresyon o damdamin naman ay depende sa uri ng damdamin na nais ipahatid ng kaisipan ng tula. Sa pagwawasto naman ng pagbigkas ng tula, gumagamit tayo ng pamantayan o yung tinatawag nating rubrics upang masukat ang kasanayan ng mag-aaral. Yan ha. Natalakay na nating lahat kung papaano ang pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin sa napakinggang tula. Kadaling maging isang makata, ano? Kayang-kaya nyo yan, mga anak. Sige, pagyamanin natin ang inyong napag-aralan. Bibigkas ako ng isang saknong ng tula. Pagkatapos, kayo naman ha. Ang saga. Ang saga ay kawangis ng ating ugali. Sa matuling haka ay di mapagwawari. Mapula, mapusok kung inaaglahi. Maitim, matamlay kung may dalamhati. Mga bata, kayo naman, mga nanay, ihanda na po ang inyong rubrics. Wow! Siguradong mataas ang puntos na ibinigay ni nanay, ano? Kasi ang galing na ninyong bumigkas ng tula. Salamat naman at nabibigkas na ninyo ng wasto ang isang tula. Sige, gawin nga ninyo ito. Si nanay ang bibigkas ng isang saknong ng tula. Ulitin ko ha. Si nanay ang bibigkas ng tula. Pagkatapos ni nanay, kayo naman. Tatayahin na rin natin ang inyong natutunan sa ating aralin ngayong araw. Game! Ang galing naman ninyo, mga bata. Alam ninyo, mahalaga na mabigkas ninyo ng wasto ang isang tula upang maintindihan ito ng mga tagapakinig at upang maramdaman nila ang nais ninyong ipabatid na mensahe ng inyong tula. Ulitin ko. Mahalaga na mabigkas ninyo ng wasto ang isang tula upang maintindihan ito ng mga tagapakinig at upang maramdaman nila ang nais ninyong ipabatid na mensahe ng inyong tula. Ayan, maliwanag ha? Ngayon, sigurado ako, mga bata, kayang-kaya na ninyong bumigkas ng isang tula ng may wastong tono, diin, antala, at damdamin. Di ba? Kay sarap maging isang makata. Kasi nakakagaan sa dibdib ang makarinig ng mga magagandang tula. Alam ninyo, mga bata, ngayong panahon ng pandemya, maaari kayong magsanay na bumigkas ng tula. Kasi, di ba, hindi kayo nakakalabas ngayon dahil merong banta ng virus dala ng COVID-19. So, kung maaari ay sa bahay lang kayo, magbasa-basa kayo,
maghanap ng mga maiikling tula at magsanay na bumigkas. Pwede ninyong sabihin kay mama na pakinggan kayong bumigkas at pagkatapos ay sila ang magbibigay sa inyo ng puntos sa inyong pagtutula. Ulitin ko yung mga pamantayan ha, mga nanay. Kapag halimbawang bibigkas ng tula ang inyong mga anak, eto yung mga pamantayan sa pagbibigay ninyo ng puntos. Meron tayong 4 na pamantayan. Una, maliwanag na nabigkas at nalapatan ng wastong tono, diin, antala at damdamin ang tula. Ayan, yan ang unang pamantayan. Ikalawa, naiangkop ang lakas at paghina ng tinig sa damdamin ng tula. Ikatlo, angkop ang bawat kilos at ekspresyon ng mukha sa tula, kumpas ng kamay, galaw ng mata at iba pa. At ang ika-4, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat na makinig. Ngayon, kung napakahusay ninyo sa mga pamantayang ito, bibigyan kayo ni mama ng 5 puntos. Kung mahusay naman kayo, bibigyan kayo ni mama ng 4 na puntos. Kung katamtaman lang ang husay ninyo, bibigyan kayo ni mama ng 3 puntos. Kung di gaanong mahusay ang ipinakita ninyong pagbigkas ng tula, bibigyan kayo ng 2 puntos. At 1 puntos naman ang ibibigay kung sadyang di pa kayo mahusay sa pagbigkas ng tula. Mga nanay, yan ang gagamitin ninyong pamantayan kapag bibigkas ng tula ang inyong mga anak. Maliwanag ha? Sige. Ulitin ko, dahil nasa panahon tayo ng pandemya ngayon, hindi kayo maaaring lumabas. Ang pwede ninyong gawin ay magsanay sa pagbigkas ng tula. Sasamahan kayo ni mama, o kaya ay ni ate, o kaya ay ni kuya, o kaya ay ni papa, upang sila ang magbibigay ng puntos sa inyo kung gaano kayo naging kahusay sa pagbigkas ng tula. Ngayon mga anak, para sa inyong karagdagang gawain, patuloy na magsanay sa pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin. Isang aralin na naman ang ating natapos. Ikinagagalak kong sabihin sa inyo na handa akong makipag-ugnayan sa inyo gamit ang aking Facebook account upang madagdagan ang inyong natutunan tungkol sa ating tinalakay. O di kaya ay makipag-ugnayan sa inyong mga guro sa Filipino. Ano na nga ulit ang tinalakay natin mga bata? Ito ay tungkol sa wastong pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin. Sigurado yan ha. Natutunan ninyo kung papaano ang pagbigkas ng tula. At syempre, alam din ni mama o kaya ay ni nanay o kaya ay ni mami kung papaano kayong bibigyan ng puntos dahil natalakay din natin yung mga pamantayan sa pagmamarka o kaya ay yung tinatawag nating rubrics. Nagkakaintindihan po ba tayo? Maliwanag po ba? Sigurado, balang araw, maraming magiging magaling na makata dito sa ating
probinsya ng Tarlac. Aabangan ko yan ha mga anak. Malay ninyo, balang araw, magugulat na lang kayo. Isa na pala kayong magaling na makata. Paano? Siyempre, laging magsanay. Kasi pag lagi kayong nagsasanay, tatalino kayo. Magiging mahusay kayo sa pagbigkas ng tula. Maliwanag po ba? Ngayon, alam ninyo mga bata, hindi ba't nasa panahon tayo ngayon ng pandemya? Ulitin ko, sinabi ko na kanina hindi ba? Bawal lumabas ang mga bata kasi maaari kayong makasagap ng virus dala ng COVID-19. So, ang maaari ninyong gawin, magsanay na lang kayong bumigkas ng tula. And then, sabihin nyo kay mama, samahan nila kayo. Sila ang magbibigay sa inyo ng puntos. Kasi natutunan din naman nila mama yung mga pamantayan o kaya ay yung tinatawag nating rubrics. Ayan. Isang aralin na naman ang ating natapos ha. Ulitin ko, ugaliing makinig dito lamang sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac 828 at manood sa kanilang YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Ulitin ko, para sa mga karagdagang kaalaman at para matuto, ugaliing makinig dito lamang sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac 828 at manood sa kanilang YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Ako ang inyong guro sa Filipino, Ginang Maribel P. Valdez, nagsasabing pag-aaral ay bigyang halaga. Magdudulot ito sa iyo ng ibayong ginhawa. Mga bata, lagi ring tatandaan ang abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Ulitin nga natin. Abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Minsan pa. Abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Kayo naman. Sige nga. Papakinggan kayo ni mama. Galing. Hanggang sa muli. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat.
Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Hello, hello! Yung mga kababayan po natin dito sa Tarlac na nanananghalian na po ngayon. Magandang tanghali po. Ano po ang inyong lunch? Ayan. Ayan. Enjoy nyo lang po yung inyong lunch break, yung mga learners natin at mga teacher natin, mga teacher broadcasters natin. Break time po muna sila, pero at exactly 1 p.m., start na naman po ng ating klase. Ayan, mamaya pong 1 o'clock, mga grade 8 and 9 na naman po ang ating makakasama. Ayan, mga tuturuan ng ating mga teacher broadcasters. Good afternoon po, ito po si Lynn Gabilan. At syempre, kasama po natin ang ating partner via phone patch. Walang iba kung hindi po si Ate Leng Lopez Chamzon. Ate Leng, hello! Yes. Mayap ugdo, kaya kayungan. Mayap ugdo. Kasalukuyan kong maugdo. Ayan, ang ganda mo. Tinuturo ko muna. Nanonood ka ba, Ate Leng? Nanonood ka ba? Ang ganda mo naman dyan, oh. Sa iyong...
Parang, Actually, Lynn, yung ating antena kasi medyo, alam mo na, hindi pa na-recover. Because of itong nakaraang bagyo. bagyo natin. Ano? Opo. Pero napakaliwanag ng dating natin over first RTV Tarlac 26 and our station PCPC sa FB. Bakit may picture ba ako dyan? Opo, ayun. Sa ngayon wala na. Mamaya siguro papakita po yan ulit. Oo. Thank you so Parang, much, ha? parang Hindi mo overseas. pwedeng ma-miss dahil kahit boses lang at Yes. yung aking photo dyan. Of course, thank you so much sa ating mga nasa TV crew. Si Robert, si Aldrin, at yung ICT natin with Kuya Sito, ano? Opo. So, kanina umaga talaga gusto ako dahil droge. Droge ako, ano? Oho. Yan lang, medyo problema ko na yung insomnia. Hindi ako nakatulog sa may vertigo. Pasensya muna po. Kaya si Lina. So, mas gusto ko yung Lina. Nakakabata, di ba? Oo nga, Ate Leng. Ayan, so nakikita na po yung picture nyo. Ayun, biglang nawala Kaya ulit. klaseng picture yun. Parang overseas Sana naman yung eh. maganda-ganda ng Oo naman, maganda. Parang abroad yata yung kuha na to eh. Itong picture mo, Ate Leng. Ay, Ayan. gano'n. Okay, thank you so much. So, may effort na ipakita kahit pa paano yung aking picture po at dito sa ating breaker. So, Lynn, Po. na-miss ko yung mga students this morning, pero grade 8 and 9 tayo mamaya-maya at 1 o'clock. And of course, yung mga teacher broadcasters natin, di bale, yung mga officer in charge natin, kita-kita po tayo bukas dyan. Ano? So, umahin ko na po at sa aking partner na si Lynn. At sabi mo nga, Lynn, ikaw na bahala. Anyway, iba na talaga. Ano? Kahit boses, kahit Opo. retrato lang, makikita niya po kami. Pero siguro, sabi nga, iba yung presence na dyan din, ano? Nakasama kita sa booth at yung ating funny moments. Yes, oo nga po eh. Nakakamiss po si Ate Leng. Wala siya dito ngayon. Nakaka-enjoy. Namiss ko rin yung ating mga, of course, the DEPED officials natin. Opo. Headed by si Dr. Ronaldo A. Poson with Madam Celina Vega. Banggitin ko na rin kasamang Lynn, ano? Opo. Hindi natin nabanggit siguro ito this morning o nabanggit mo na rin. Hindi pa po. Anyway, oo. Opo, Si Ate Leng, go ahead. Doc Armando Capili, si Doc Noel Linsao, Doc Paulino, si Doc Paul Depano, si Doc Lamberto Gamurot, si Doc Emmanuel Leganit, with Doc Bobby Kawagban, si Doc Marilyn Pasqua, with Doc Rolly Castro, si Doc Roger Ramos, with Doc Annie Michelle Laurzano, with Doc Joey Kison, and Engineer Eric Corpus. At alam mo, Lynn, di ba, every Saturday, nag-messenger lang ako, through phone pass din tayo. Opo. Dala-dala ko itong aking ilang mga news. So, buti na lang, ano, nandito yung kumpletong mga officials. Opo. Yes. Ayan, si Ate Leng. Anyway, kasama pa rin po natin si Ate Leng Lopez Chamzon, ano? Nakaantabay pa rin po siya. Siya po yung yung isang boses na naririnig po ninyo. Ito pa rin po ang RTV Tarlac Channel 26. Lynn Gabilan po with Leng Lopez Chamzon. Ate Leng, andyan ka na ulit? Medyo pawala-wala lang po yung signal natin, ano? Pero, ayan. Sige, Ate Leng. Alam mo naman, yung internet natin, siguro gusto niya yung isang position ko lang, ano? Magkaminsan din, last Saturday, sabi ni Kuya Sito Leng, medyo pawala-wala ka. Okay. Wala ka naman sa bubong niyan, Ate Leng. Balik tayo. Okay. So, Lynn, alam ko, marami kang mga babanggitin ng mga teacher broadcasters natin at baka magtampo yung mga magpapabati, no? Yung mga naka-view. Yung mga messages dyan. So, go ahead, Dalin. Yes, opo, Ate Leng. Siguro banggitin ko na po muna, no? Yung kung sino ba, kung ano yung magkaklase later. Ayan. Ngayong hapon po, gaya nga po ng binanggit ni Ate Leng,
pang grade 8 and 9 po tayo. Ayan. So at exactly 1 p.m., magsa-start po tayo nung edukasyon sa pagpapakatao or ESP with Teacher Maylene Tagata. Ayan. I'm sure nandiyan na rin si teacher kasi nagre-ready na rin si Teacher Maylene. 'Di ba? Siya po ang first period ng grade 8, mamayang alauna after po ng aming breaker ni Ate Leng. And then to be followed by Teacher Robin Bautista Hulipas. Ayan. Si Teacher Robin naman po ay magtuturo ng science from 1:30 hanggang 1:55. Yun. Basta eksakto po yung ano natin, yung mga oras natin, yung mga aralin natin, dun po sa mga nakikinig na mga learners natin ngayon, nanunood sa TV, sa RTV Tarlac Channel 26, yung mga nakikinig sa atin sa DZTC, and of course, yung mga nasa Facebook Live natin ngayon, na ang dami po talaga, nagpapa-shoutout sila. Ayan. And then, kasunod po, ni Teacher Robin Bautista Hulipas, yung 2 o'clock class naman po ni Teacher Mary Jane Palara. Ayan, math naman po ang ituturo sa atin ni Teacher Mary Jane from 2 o'clock till 2:25. Yun. And then, from 2:30 hanggang 2:55 naman po, si Teacher Orlando Alejo Jr. Ayan. Si Teacher Orlando po ay magtuturo naman ng Filipino. Ayan. So, yan po yung grade 8. So, ang grade 8, so start sila ng 1 p.m. hanggang 2:55. Ayan. Yung last period po ng grade 8, si Teacher Orlando Alejo Jr., Filipino po yon. And then, pagsapit po naman ng 3:00 ng hapon, may ESP ulit. This time, para naman po sa grade 9. Ayan. Sa mga grade 9 students naman, 3 o'clock hanggang 3:25, ESP with Teacher Annie Salvador. And then, from 3:30 hanggang 3:55, science po ang ituturo naman sa atin ni Teacher Joy Ashley Balignasay Hamig. Ayun. So, from 3:30 till 3:55 po si Teacher Joy Ashley. Sa grade 9 pa rin po yan, of course. And then, from 4 o'clock hanggang 4:25, another 25-minute class para po sa grade 9 students. Math naman po, si Teacher Bianca Marie Dugay. Ayan, siya po yung ating teacher ng math later from 4 o'clock till 4:25. And then, eto po, 4:30 hanggang 4:55 naman, si Teacher Joff Fisher. Alam nyo ba, kahit ganun po yung apelido niya na parang foreigner, ang ituturo po sa atin ni Teacher Jeff Fisher ay Filipino. Mamayang 4:30 hanggang 4:55. Ayan. So, yun po yung klase for grade 9. And then, from 5 o'clock until 5:30, meron pong SDS hour. Ayan. Okay, so from 5 o'clock till 5:30, yun po yung last subject natin, Yan po panghapon na klase natin dito po sa Aral TarlakHenyo. Ayan, andyan pa ba si Ate Leng sa line? Ate Leng? Parang nawala yata siya. Hello? Ayan, sige, call again tayo kay Ate Leng. Habang tinatawagan po natin, ayan. Wala ako kanina din. Oo nga po, ayan. Ayan, Ate Leng, on air ka na ulit. Ayun, nabanggit ko na po yung schedule nung mga grade 8 and 9 natin. Simula 1 o'clock hanggang 5:30. Yan. So, Yes, please. Opo. Oo, gusto nating pasalamatan din if we have understanding dito itong si sumakabilang buhay na si Nanay Leonor Tanyedo Mateo po. Nandito na po siya kanina umaga dyan sa Forest Lake. So, lahat ng mga kaanak niya po dito sa Pilipinas ay nagpapasalamat sa lahat ng mga prayers, flowers, at mga naghatid sa kanyang ulit na tumat po kanina kay Tatlakan. So, sa mga So, Lynn, siguro gusto ko lang din nabigyan daan, Alam mo naman, ay nagpapasalamat sa Nawawala ka, Ate Leng?
Siguro, oo nga, sabi nga ni Kuya Sito, stay ka lang dun sa site na medyo malakas po yung signal. Oo nga, oo. Ayan. Pasensya na po at hindi na po ako Medyo, makakalaw. humihina. Medyo humihina yung, yung signal ni ate. Ayun. Okay, go ahead, Ate Leng. Eto nga po, ano yung partnership natin? Between Converge. Ay gusto natin din pong magkita muli, ano? Higit sa doble na po ang fiber network ng mamunang internet provider na Converge ICT Solutions Incorporated na umabot na po sa mahigit na 65,000 kilometro this 2020 at yan ay magpapatuloy ngayong taon at sa mga susunod pa po taon. Kaya mas marami po na mga lugar sa bansa ang nasiservisyo man po ng high-speed broadband. Ayon po kay Converge CEO Dennis Anthony Boy, patuloy po na pinapalawak ng Converge sa kanilang fiber optic network ito dahil gusto pong maabot ng mga sektor na kabilang sa underserved and served area sa bansa na naghahanap po ng pinatawag ng fiber-fast internet service. Sinabi po niya Boy na dahil sa community quarantine regulations kung saan po ng pandemic na noon ng COVID-19, marami po sa ating mga kababayan ang mas maasa po sa internet service para sa kanilang trabaho at yung mga online studies po sa ngayon. Kung kaya na-convert sila lalo po naging masigasig na makapagbigay po ng fiber fast broadband. Hindi pinapatupad po ng converge ang dalawang strategies na low bid and low national sa sinasagawa po nito pagpapalawak ng network. Medyo, Pamamagitan po ng opo. Ayan. So, medyo, medyo humihina, yung signal po sa ni Ate Leng, We will try to, get back kay Ate Leng. Pero yun nga po yung binabalita po niya ay tungkol po sa Converge. Ayan, Ate Leng, ito na naman tayo. Bekenemen Converge. Bekenemen Converge ay gusto niyong palakasin yung ating internet connection. Ayan, pati yung kay Ate Leng. Para at least, ay medyo maayos naman po, smooth yung ating communication. O, 'di ba? Kasi medyo medyo lumalabo po yung ating connection kay Ate Leng, Converge. Baka Bekenemen kayo po ay nanunood o kaya naka-monitor ngayon. Ipaparating namin to talaga sa inyo. Ayan. Anyway, Ate Leng, siguro bigyang daan ko lang po muna, Go ahead, Apo, please, yung message lang po ni Sir Lamberto Gamurot. Ayan, naka-monitor po si Sir Lambert ngayon. Salamat po sa ating officers of the day. Yung morning shift po kanina, sila Dr. Marilu Santiago at Dr. Venus Partido. Maraming salamat, ma'am. Ayan, sila po yung ating officers of the day kaninang umaga. Ayan, Ate Leng, sabi po ni Kuya Sito, hanap ka daw ng maayos na na signal. Lipat-lipat po ng pwesto. Ayan. And then ngayong hapon naman po ang ating officers naman po ngayong hapon, yung afternoon shift, sabi po ni Dr. Lambert, ay sina Mr. Teddy Hoson and Mr. Peter Urzame. Ayan, sila po ang ating executive producers. Ayan, good afternoon po sa inyo mga sirs. Ayan, sila po yung ating officers of the day, yung morning and afternoon shift natin. So magkaiba po pala yung naka-duty kaninang umaga, Kaninang umaga sina Dr. Marilu Santiago and Dr. Venus Partido. And this afternoon si Sir Teddy Hoson and Mr. Peter Urzame. Ayan, good afternoon po at binanggit ko na rin po yan. Gusto ko na rin pong banggitin yung ating mga ICT. Ayan, yung ating sila po yung nag-a-assist sa atin. ICT of the day. Sila, mga teachers din po sila actually, Sila Ma'am Stephanie, ayan, Makaloloy, si Ma'am Jenny Alfonso, Ma'am Jessica Carion, and Jansen Ian Palican. Ayun, magandang hapon sa inyo, Thank you for assisting us dito po sa ating studio. And also, I also have to mention this, yung ating mga nurses of the day, si Ma'am Lovely De La Cruz and si Nurse Prudeline Punzalaan. Ayun, magandang hapon po and thank you for
sanitizing our area. Yan, every time po na may natatapos na klase, sila po yung umaalalay dito para i-sanitize po yung area. Mahirap na, diba? Siyempre, kailangan pa rin po natin na maging careful tayo because nandyan pa rin po, hindi pa po lifted yung pandemic, diba? Nasa pandemya pa rin tayo. Ate Leng, nandyan ka pa rin ba? Yes, Lynn. Ayun, medyo humihina pa rin po yung kanyang signal, ano? Pero kasama pa rin po natin si Ate Leng Lopez Chamzo, nasa kabilang line pa rin po siya. Baka meron kang mga special announcements, Ate Leng? Yes, Lynn. Okay na ba? Medyo mahina pa rin po, ano? Ayun, so siguro, pero kanina medyo okay na yung signal ni Ate Leng, eh, no? Medyo humina lang ngayon. Itong aking Ayan. season ngayon, Lynn. Ayan, medyo paano po siya, parang nagfa-fluctuate yung signal niya. Minsan malakas, minsan mahina. Yan. Okay. Ayan. Okay, wag kang gagalaw, ate. Pag medyo malakas yung signal, gung ka lang, parang freeze ka lang sa isang area. Alam ko, magtawa ko parang tigil. Opo. So, medyo mas Ayan, nawala na naman si Ate Leng. na naman ako. Okay. Opo. Sige, Lynn. Okay. Anyway, banggitin ko lang po, ayun, nandito pala si Sir Lambert sa station daw. Ayun, Sir Lambert, magandang hapon po. merong nag-message dito sa sa FB live natin. Ayun, parang anyway, sana po ay lumakas Try yung ko, ating signal. try ko ulit. Ayan, Ate Leng. Ayan. O yan. Okay, ano? Okay, mas okay Okay. pa. Baka nasa bubong ka naman. Hindi man. Ayan, ate. Okay. Sinuto ko na maigi itong aking cellphone, ano? Sa Opo. aking, alam mo kanina, medyo malayo siya ng konti. Ayan, medyo okay na po. Mm-mm. Medyo malakas na siya ngayon. Yes, Ate Leng, go ahead. Update lang po, ano, from the province of Tarlac, kasamang Lynn, ano? Bago Opo. pa magbanggit pa rin ang mga Ayun, naku po, nawala na naman siya. Sige lang. Anyway, hello kay Lay Pagatpatan Aguilar. Magandang tanghali sa'yo, Miss Lay. Ayan, sana po you're enjoying your lunch ngayon. Maya pa ugto kaya ka, ma'am. Good afternoon din po kay Sir Alex watching. Magandang tanghali po sa inyo. And yung mga nanonood po from Cristo Rey East Elementary School, Juveline Silpa Taban. Ayan, nandun daw sila ngayon sa Cristo Rey. Ayan, malapit po yan sa amin, Navy. Mas kilala kasi siya sa tawag na Navy sa atin, ano? Good afternoon din kay Dolets Banyaga Castañeda Valdenor. Magandang hapon. Sir Orly Alejo Jr. Ayan. Na-miss ka daw niya, Ate Leng, si Sir Orly Alejo. Sabi niya, miss you po, Ma'am Leng. Ayan. So, kasama po natin Thank si you, Ate Orly. Leng. Ayan. So, Salamat, Orly. balik na po siya. And then, hello also watching from Rizal Elementary School sa Herona Tarlac. Ayan, si Dolets Banyaga Castañeda Valdemor. Good afternoon din po kay Macy Joy Tuazon, kay Miss Ana Marie Napaw de Jesus from Concepcion North Central Elementary School. Ate Leng, yung binabanggit ka po kanina? Yes, Lynn. Okay. Opo. Alam mo, belated Happy Hearts Day, Opo. Nakapula nga ako ngayon. Nakita ko yung mga posts mo Oo, bigla akong naalala. Alam mo, ang Happy Hearts Day, the celebration of the Hearts Day, Opo. hindi lang po pang partner, kundi pang pamilya, di ba? Yes, tama Oo. po. Showing your love, your care sa bawat isa at sa bawat pamilya. At stay safe po tayo dahil as of ito yung latest natin, 15. Ang DOH confirmed the positive COVID-19 case sa ating lalawigan. Good news po ito, no? Isa lang yung positive COVID-19 case natin sa lalawigan at dalawa po yung mga recoveries natin. So, yung positive case po natin is from Concepcion. Isa pong female, single cashier. Meron po siyang unknown history of exposure sa
sa isang confirmed COVID positive case at nakadevelop po siya ng mild COVID symptoms noong Feb 3. Na-swab po siya noong Feb 13 at positive po yung kanyang resulta na ito ay lumabas po yesterday. Patient is under quarantine kasamang Lina, no? Okay. May mga recoveries po tayo. Po yung recoveries natin from Mayantok and Tarlac City. At meron pong delisted from the official list na taga Santa Lucia, Capas sa Tarlac po, isang female din. Okay. So, stay home, stay safe pa rin po, ano? Lalong-lalo na yung mga senior citizens natin. So, back to you, kasamang Lynn. Alam ko, ang dami pang nagpapa-shoutout dyan. Nai-excite ako sa kanila eh. Oily, thank you sa pagbati at sa lahat, ano? At banggitin ko rin pala, merong naipasang isang pagbati rito na screenshot ng ating Executive Vice President Boss Francis L. Cardona po, ano? At i-check ko lang kasamang din, ano? At last time mukhang hindi ko yata na-share ito, ano, sa ating mga listeners and the viewers natin. Si Giselle Sumawang, sabi niya po, opo, sa dami po naming natutunan sa mga nagtuturo na mga teacher, salamat po sa pagtuturo sa mga guro, salamat po ulit. Ayan. Si Giselle Sumawang. Okay. So, back to you, kasamang Lynn. Yes, Ate Leng. Ayan. So, totoo po yun, no? Maraming salamat po sa mga matsatsaga, mga mababait nating mga guro. Kasi pasensyoso po nila. So, thank you po sa inyong masigasig, marubdob, di ba, na pagtuturo po sa ating mga estudyante, sa mga learners. Yung mga hindi na po napupunan ng mga parents, no, or guardians, kayo po yun eh. Kayo yung nagpupuno, kayo po yung nagiging gabay ng mga estudyante natin. So, thank you po sa inyo. Hello din sa mga nanonood po from Sierra Elementary School, si Joanna Marie. Hello din kay Miss Nicole Fernandez. Good afternoon din sa'yo. Magandang hapon pa rin po sa mga nanonood. Si Miss Annette Buwan. Hello. Hello din sa'yo. Watching from Balayang High School, Richelle S. Laba. Magandang hapon po sa inyo, no? And thank you for watching. Ayan. Anyway, ito pa rin po ang Aral TarlakHenyo, dito pa rin po sa RTV Tarlac Channel 26. I-like and share lang po ninyo ang ating Facebook page. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong Facebook page na live nga po tayong napapanood ngayon. Ayan, so may mga nakikita nga po tayong mga messages. Ang ganda nga ng message nung yung binasa kanina ni Ate Leng, ano, from Giselle Sumawang. Ayan, nakakataba ng puso, di ba ma'am, mga moms and sirs, pag may mga nagme-message sa inyo ng ganon. Kasi parang, syempre, di ba, na-appreciate po yung kanilang mga efforts na ginagawa ng mga teachers natin. Anyway, hanggang dito na lamang po muna tayo sa ating breaker dahil at exactly 1 p.m. magi-start na po yung ating afternoon class para po sa mga grade 8 and 9. Ate Leng, magpapaalam na po tayo. So much sa ating mga kasama dyan sa TV, sa radio, of course, yung mga staff natin, and you, Lynn. Yes, Ate. Hindi tayo talaga magkasama ngayon, pero syempre, importante rin, ano, na naging part tayo ng ating pong breaker for this Monday. Maya Paugto, kaya kayo nga. Thank you so much. Balik sa'yo, kasamang Lynn. Thank you, Ate Leng, at maraming salamat po ulit. Diyan lang po kayo. Kung wala kayong gagawin sa labas na hindi naman importante, stay home. Stay safe, wear mask, sanitize, stay away from people as much as possible. Okay? Thank you po. God bless po sa inyong lahat. Celine Gabilan po. Hanggang bukas po ulit. Thank you. God bless. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5
Ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao, kumusta mga giliw kong tagapakinig at sa lahat ng nakatutok at nanonood ngayon dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Time check, 1 minuto makalipas ang 1:00 ng hapon.
Ngayon ay kunin na ninyo ang ating mga gagamitin. Siyempre, kailangan yung ilabas ang inyong mga module. Kumuha din kayo ng ballpen at papel at siguraduhin nasa komportableng lugar kayo ngayon upang maayos ninyong marinig ang ating broadcast. Ready na ba kayo? Kung gayon, uumpisahan na natin, kaya naman ihanda na ninyo ang inyong mga sarili. Sa mga nakaraang module, napag-aralan natin ang iba't ibang emosyon na talaga namang nakakaapekto sa pagkilos at pagpapasya ng isang tao. Tulad na lang halimbawa ng pagkagalit, pagkatakot, pagkadismaya, pagkalungkot, pagkagalak at pagkamasaya. Para sa pag-uumpisa ng ating aralin, ang aking unang katanungan. May Twitter account ka ba? Ilan na ang nasundan mo? At ilan na rin ang followers mo? Kadalasan, ang mga sikat na artista o mga awit ang maraming followers o tagasunod. Ano kaya ang katangian na meron sila at sila ay sinusundan? Ikaw, masasabi mo bang leader ka o tagasunod? Kapag may mga pangkatang gawain sa tahanan, sa paaralan, maging sa lipunan, minsan ikaw ang namumuno, hindi ba? Pero may mga sitwasyon din naman na gusto mong ikaw na lang ang susunod at tutulong sa leader. Kailangan din naman ng isang pangkat ang leader na magbibigay ng direksyon. Hindi naman pwede na lahat na lang ng miyembro ng pangkat ay leader. Minsan, meron na leader at may tagasunod, hindi pa rin magkasundo at nagkakaroon pa rin ng suliranin sa pakikipag-ugnayan ng pangkat. Kahit ano pa man ang iyong gampanin, ang tagumpay ng pangkat ay nakasalalay sa pagtupad mo ng iyong tungkulin bilang kasapi nito. Inaasahan na sa pamamagitan ng module na ito ay malilinang at maipapamalas mo ang mga katangian, kahalagahan ng isang mapanagutang pamumuno at tagasunod. Ngayon ay nais kong buksan ninyo ang inyong module 29 at dito ating tatalakayin ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Nakikita ba ninyo ang larawan na nasa pahina 7, gawain 2, may pinamagatang suri larawan? Sa mga nanonood, kung nakikita na ninyo ang larawan sa ating screen, ano ang nais ipahiwatig ng larawan? Ulitin ko, ano kaya ang nais ipahiwatig ng larawan? Kung susuriing muli ang larawan, malinaw na naipapakita ang pagtutulungan at pagiging responsable ng isang pangkat ng mga mamamayan sa pangangalaga sa kalikasan. Napapangatwiran ng batay sa larawan kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang mapanagutang miyembro ng lipunan. Tatanungin ko kayo, ano nga ba ang pamumuno? Ano nga ba talaga ang kahulugan ng pamumuno? Ang pamumuno ay tumutukoy sa proseso ng pamamahala ng mga tao sa isang nakaplanong direksyon sa pamamagitan ng pagganyak. Uulitin ko, ang pamumuno ay tumutukoy sa proseso ng pamamahala ng mga tao sa isang nakaplanong direksyon sa pamamagitan ng pagganyak. Ayon nga kay John C. Maxwell, ang pamumuno o pagiging leader ay pagkakaroon ng otoridad at impluwensya. Ngayon, ano naman ang kahulugan ng leader?
Ang leader ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Tama. Leader ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ngayon, isa-isahin natin ang halaga ng pagiging mapanagutang leader. Ang kahalagahan ng pamumuno ng isang leader ay: una, pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod. Uulitin ko, pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod ang unang kahalagahan ng pamumuno ng isang leader. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan sa mga tagasunod ay mahalaga upang maipatupad ang mga gawain para makamit ang layunin ng pangkat. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan ng leader ang magiging sandata upang maisakatuparan ang anumang layunin ng pangkat. Pangalawa, pagbibigay ng direksyon. Oo, tama. Kung nagbibigay ng direksyon, kailangang maging mabuting halimbawa ang leader sa kanyang mga nasasakupan. Ang magaling na pinuno ay hindi masusukat sa dami ng kanyang naisakatuparang layunin. Kung hindi, ito ay masusukat sa kanyang kakayahan bilang isang mabuting leader sa kanyang mga tagasunod o kasamahan. Kailangan niyang maging modelo sa kanyang mga nasasakupan upang magkaroon ng tamang direksyon ang kanyang mga nasasakupan. Magiging madali para sa mga tagasunod ang pagsunod sa mga ipinatutupad ng leader kung nakikita nila mismo ang mga ito na nangunguna sa direksyon o layunin na kanilang ipinatutupad. Ang ikatlo, ito ay ang paggawa ng plano. Ang paggawa ng plano o ang plano na bubuuin ng leader ay marapat lamang na isinang-ayon ito sa kanyang nasasakupan upang mapakinggan ang kanilang opinyon tungkol dito. Kailangang siguraduhin ng leader na ang planong nagawa ay para sa ikabubuti ng nakararami at ito ay sa makataong paraan. At ang panghuli ay ang pagtanaw sa nasasakupan. Ang isang mabuting leader ay hindi pababayaan ang kanyang nasasakupan, lalong-lalo na sa oras ng pangangailangan. Handang tumugon at tumulong sa abot ng kanyang makakaya. Sa iyong buhay, maraming pagkakataon na nakararanas ka ng pamumuno ng isang leader. Mga karanasang hindi mo malilimutan dahil marami kang natutunan, marahil nainis ka, o kaya'y nasaktan sa mga pagpapasyang kanyang ginawa. May mga bagay na kahit gusto mong gawin, hindi mo magawa dahil walang leader o taong namumuno o aalalay sa'yo. Ang madalas, kailangan mo ng isang tao na magbibigay sa'yo ng lakas ng loob at inspirasyon upang maisakatuparan mo ang mga bagay na gusto mong gawin. Maliwanag ba mga mag-aaral? Nawa'y nakasusunod kayo sa ating aralin. Ngayon ay ating bibigyang pansin ang kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod. Kanina, binigyang kahulugan natin ang pagiging leader at ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader. Ngayon naman ay bilang tagasunod. Bago ito, atin munang bigyang kahulugan ang tagasunod. Tagasunod ang tawag sa sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Uulitin ko,
tagasunod ang tawag sa sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Gaano nga ba kahalaga ang isang mapanagutang tagasunod? Una, magsulong at gumawa ng aksyong tugma sa ipinatutupad ng leader. Kailangan gawin ito ng isang tagasunod upang makamit ang layunin ng pangkat. Kailangan magkaroon lamang ng iisang layunin ang leader at ng mga tagasunod. At iisa ang tunguhin ng pangkat at kailangan ng pagkakaisa upang makamit ang layunin nito. Ikalawa, kasali sa pagpapasya at paggawa ng isang kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon. Maging kabahagi sa pagpaplano at gumawa siya ng aktibong pagpapasya upang makatulong sa pagsasakatuparan ng mga gawain o ng gawain ng pangkat. Pangatlo, aktibong nakikisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa. Ang isang tagasunod ay nagpapakita ng interes at katalinuhan sa paggawa. Siya ay maasahan at may kakayahang gumawa kasamang iba pa upang makamit ang layunin. Ngayon ay babasahin ko ang halimbawa para lubusang maintindihan ang pangalawa at pangatlong kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod. Makinig kayong mabuti. Sa isang pangkat ng mag-aaral na naatasang gumawa ng isang proyekto, nagdesisyon ang leader na pag-usapan muna ang mga dapat gawin at kakailanganin upang matagumpay nilang maisasagawa ang proyekto. Hinihikayat niya ang lahat ng miyembro na magbigay ng mungkahi sa kung kailan at paano gagawin ang nasabing proyekto. Aktibo namang nakikisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa dahil ramdam nilang kabilang sila sa nasabing pangkat. Nakuha ba ninyo o narinig ng malinaw ang ating halimbawa? Hindi maitatatwa na sa pagsasakatuparan ng layunin ng isang samahan, kailangan ng leader na mamumuno at mga tagasunod na gagawa na magiging kaagapay niya sa pagsasakatuparan ng layuning ito. Ika nga dito, it takes two to tango. Sa madaling salita, sa pagsasakatuparan ng isang mabuting layunin at adhikain ng isang samahan, hindi maaring iisa lang ang kumikilos. Kailangan dito ang partisipasyon ng lahat, mula sa leader hanggang sa mga tagasunod. Lahat ay may kaakibat na tungkulin o responsibilidad sa kaunlaran ng isang pangkat. Ikaw man ay isang leader o tagasunod, laging tandaan at isipin ang kabutihang panlahat upang maisabuhay ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Sige nga, kung nauunawaan ninyo ang ating leksyon ngayon, maaari ba ninyong ibigay ang kahalagahan ng isang mapanagutang leader? Maaari kayong magkomento o sumagot sa ating FB Live Messenger at kung may pagkakataon ay aking babasahin ang inyong magiging kasagutan. Uulitin ko, magbigay ng kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader? Una, ito ay ang
pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod. Pangalawa, pagbibigay ng direksyon. Pangatlo, paggawa ng plano. At ang pang-apat, pagtanaw sa nasasakupan. Ano naman ang kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod? Ang una ay ang magsulong at gumawa ng aksyong tugma sa ipinatutupad ng leader upang makamit ang layunin ng pangkat. Pangalawa, kasali sa pagpapasya at paggawa ng kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon. At pangatlo ay aktibong nakikisangkot sa pagpaplano hanggang sa paggawa. Ngayon ay nalaman na ninyo ang kahulugan at kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Kung wala ng katanungan, oras na para sukatin ang inyong natutunan. Kumuha ulit kayo ng papel at dito, isulat ninyo ang inyong pangalan, antas at pangkat. Mayroon lamang tayong 5 katanungan at isulat ang titik ng tamang sagot. Handa na ba kayo? Para sa ating unang bilang, alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang tagasunod? Uulitin ko, alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang tagasunod? Ang ating mga pagpipilian sa letter A, tagabigay ng direksyon. Sa letter B, taga-utos. Letter C, taga-organisa. O sa letter D, tagatupad ng instruksyon. Kung ang sagot ninyo ay titik D, tagatupad ng instruksyon, tama kayo. Dumako na tayo sa ating pangalawang bilang. Alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang leader? Alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang leader? Sa letter A, tagatupad ng plano. Letter B, tagabigay ng direksyon. Letter C, tagagawa ng mga layunin. O sa letter D, taga-utos? Ang ating tamang sagot ay titik B, tagabigay ng direksyon. Para sa ating pangatlong bilang, bakit nais ng tao na maging leader? Bakit nga ba nais ng tao na maging leader? Ang ating mga pagpipilian sa letter A, dahil siya ay may otoridad. Sa letter B, dahil siya ay makapag-i-impluwensya sa tao. O sa letter C, dahil siya ay makapag-uutos. O sa letter D, dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Ang ating tamang sagot ay syempre, titik D, dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Para sa ating pang-apat na bilang, ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Sa letter A, leader. Letter B, tagasunod. Letter C, mamamayan.
O sa letter D, tagapaglingkod? Kung ang sagot ninyo ay titik A, leader, ay nakuha nyo ng tama. Heto na ang ating panglima at panghuling bilang. Tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Uulitin ko, tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Heto ang ating mga pagpipilian. Sa letter A, taga-siyasat. Sa letter B, leader. Letter C, tagasunod. O sa letter D, pinuno. Ang ating tumpak na sagot ay titik C, tagasunod. Alam ko na nakuha ninyo ng tama ang bawat bilang, kaya naman, binabati ko kayo. Ngayon ay may sapat na kayong kaalaman at pangunawa tungkol sa kahalagahan ng mapanagutang leader at tagasunod. Maaari na ninyong tunguin ang susunod na bahagi ng ating module upang higit na mapalalim at mapalawak pa ang inyong pangunawa tungkol sa ating paksang tinalakay. At sa puntong ito, para sa inyong takdang aralin, sagutin o sagutan ang mga gawain sa inyong learning activity sheet sa bahaging isagawa, gawain 7, may pinamagatang magsurit mga tuwiran ka. Basahin ang sitwasyon at sagutin ang mga katanungan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. At para naman sa bahaging tayahin ay basahing mabuti ang bawat tanong o sitwasyon at piliin ang tamang sagot. Titik lamang ang isulat sa sagutang papel. Pagkatapos nyo sa inyong mga gawain ay pagsama-samahin ang mga ito para hindi mawala. At sa tulong ng inyong mga magulang ay dadalhin ito sa inyong mga paaralan sa itinakdang araw. O di naman kaya ay dalhin ito sa inyong barangay hall at ihulog ito sa mga designated drop box. Sa mga may access sa internet, maaari nyong kunan ng larawan ng mga natapos nyong gawain at ipadala ito sa messenger ng inyong guro sa ESP8. Isang konsepto na naman ang natapos at panalangin ko na anuman ang natutunan nyo sa araw na ito ay manatili sa inyong isip at inyong maisabuhay sa araw-araw. Akong muli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, kasama syempre si Ginang Blesilda ay Pangilinan bilang ating manunulat ng script, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, mag-iingat kayo. Paalam! Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya galing maghugas ng kamay.
Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Good afternoon, young scientists of DEPED Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for Science Grade 8, saying, learning science is fun, awesome, and amazing. Be prepared to a new way of learning even at the comfort of your homes. Before we start, I want you to do the following tasks. First, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear clearly this broadcast. Second,
find a comfortable place to study away from distractions. Third, prepare your learning materials. Your pen, your science activity notebook, and your Science 8 compendium of notes. And lastly, if you have queries or questions regarding our topic for today, feel free to send me a message at 0999-9919-005. Again, 0999-9919-005. Once again, I am Sir Robin B. Hulipas, and welcome to an amazing learning broadcast in Science Grade 8. Before we start, let's have first a short review of our previous lesson. I have prepared 4 questions for you. Are you ready? Okay, let's begin. Question number 1. Whenever there is a strong wind and heavy rainfall, we expect it as a typhoon, or there is a typhoon coming. But what is really typhoon? Correct! Typhoon is a giant rotating storm that brings wind, rain, and destruction. It is generally known as tropical cyclone. Typhoon is the term used in the countries located in the western North Pacific Ocean like our country, the Philippines. Second question, where do typhoons form? You are right. Tropical cyclones or typhoons can only form over oceans of the world. Question number 3. What makes the Philippines prone to typhoons? Very good! Philippines is located just above the equator. It lies along the West Pacific Basin, which is the world's busiest typhoon belt. For the last question, how do landforms and bodies of water affect the impact of typhoon in the Philippine area of responsibility? Good thinking! Landforms and bodies of water on and around the Philippines affect the strength or weakness of typhoon. Landforms lessen the strength of the typhoon whenever the winds strike land area, while warm water from ocean provides strength and higher rainfall. If you were able to answer these questions correctly, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self." Again, good job learners for that amazing performance in our activity. Do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. I believe you are all excited for today's lesson. Prepare yourselves as we take a leap in the new journey of learning. After going through this learning session, you are expected to trace the path of typhoons that enter the Philippine area of responsibility using map and tracking data. Specifically, these are our learning objectives for today's session. You are expected to plot the Philippine area of responsibility given the latitude and longitude. And lastly, you are expected to explain what is meant when typhoon has entered the PAR. Are you ready? Great! Let's begin. If you hear the names of Ernie Baron, Kuya Kim Ajensa, and Mang Tani, what comes to your mind? You are right. All of them are radio and television weather presenters. They often use the term PAR in their weather reports.
Now, to activate your prior knowledge of our lesson for today, I want you to open your science compendium of notes and let's answer the reflective questions on page 25. Are you ready? Okay, let's begin answering. For question number 1, what is PAR? If your answer is Philippine Area of Responsibility, you are right. Good job, grade 8. PAR is one of the 3 domains used by meteorologists in Pag-asa. It is just an imaginary line enclosing our country. Question number 2. Why is there a need to track typhoons? Well done! It helps forecasters and meteorologists to monitor easily weather disturbances. Furthermore, PARB serves as a boundary in monitoring the formation, movement, and track of tropical cyclones. Now, if your answers are similar with those cited possible answer, again, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self." Again, good job, learners, for that amazing performance in our activity. Now, let us do the first activity entitled Bring Back Memories, Bring Back. Again, the title of our activity is Bring Back Memories, Bring Back. In this activity, you should be able to locate places using latitude and longitude coordinates. Here are the instructions. Identify the points plotted on the coordinate system using the map. Write your answers on the table provided for you. The first point, letter A, is already identified for you. Now, continue to answer letter B, letter C, letter D, and letter E. I will give you 30 seconds to answer this activity. While answering this activity, do not forget to subscribe in our FB page. We have RTV Tarlac Channel 26. How did you find the activity, grade 8? The activity reminded you that there are 2 lines of geographical coordinates, the latitudes and the longitudes. Latitudes are imaginary lines running from west to east, while longitudes are imaginary lines running from north and south on our maps. By giving a precise latitude and longitude, we can pinpoint the location of anything on the surface of the Earth. Now, you are ready to trace the PAR. Amazing performance, grade 8. A weather forecast predicts what the temperature and atmospheric conditions will be in a country or in a specific place like Region 3 or here in Tarlac. When we get information ahead of time, we can prepare for it. Being prepared helps us stay safe. Pag-asa starts monitoring tropical cyclones even before they enter the Philippine Area of Responsibility. The international names change when the tropical cyclones enter the PAR. The State Weather Bureau assigned its Philippine typhoon name in alphabetical order to determine the typhoons that have entered PAR in a year. In our next activity, using the Philippine map on page 24, the numbers running left side are latitude values, and the numbers along the bottom are longitude numbers. See if you can determine the Philippine Area of Responsibility using the latitude and longitude coordinate lines.
In this activity, you are expected to read map using the given latitude and longitude of a tropical cyclone. And also, you need to tell if it has entered the Philippine area of responsibility and explain what is meant when a typhoon has entered the PAR. Are you ready? Great! In this activity, you will be needing the following materials: the map of the Philippines and vicinity, and also you need to prepare your pencil or coloring pen. Do you have the materials already, grade 8? Okay, I think you are all ready. Let me read the instructions. First step, locate the given latitude and longitude on the map. These are the points to be plotted. First point, we will plot point A by writing a dot where 5 degrees north and 115 degrees east meets or intersects. Again, these are the coordinates: 5 degrees north and 115 degrees east. Can you follow, grade 8? Great! There you have it, point A. Now, let us plot point B and write a dot where 15 degrees north and 115 degrees east meets. Were you able to find their intersection? Good job, grade 8! Next, try to locate 21 degrees north and 120 degrees east for point C. Again, these are the coordinates: 21 degrees north and 120 degrees east for point C. Then after that, you need to place a dot. Now, grade 8, compare your answer now on the screen. Well done, grade 8. Now, let us do it together for point D. You need to look for 25 degrees north and 120 degrees east respectively. Again, these are the coordinates for point D: 25 degrees north and 120 degrees east. You can do it, grade 8. Were you able to locate it? Okay, well done. This time, let us plot point E given the latitude value of 25 degrees north. Have you seen it? Good. Then for the longitude, look for 135 degrees east. Write a dot where they meet. Finally, for the last point, it's point F, 5 degrees north and 135 degrees east. Put a dot now, grade 8. Great job! For the second task, you need to connect the plotted points by drawing a line from point A to point B, from point B to point C, from C to D, from point D to E, point E to F, and lastly we have from point F to point A. There you have it, grade 8. The region within is the Philippine Area of Responsibility or the PAR. It is the job of Pag-asa to monitor all tropical cyclones that enter this area. Good job, my dear learners. Remember that these lines are only imaginary but very important, especially for meteorologists.
You are now ready to answer the follow-up questions in your compendium of notes on page 24. Okay, let's start with question number 1. If a typhoon is located at 15 degrees north and 138 degrees east, is it within the PAR? There you have it. If your answer is no, you are correct. Now, let us move on to question number 2. How about if typhoon is at 14 degrees north and 117 degrees east? Is it inside the PAR or is it within the PAR? Amazing! If your answer is yes, you are right. It is inside the Philippine Area of Responsibility. Good job, grade 8. Question number 3. What does Philippine Area of Responsibility mean? Very good. PAR is an area in the Northwestern Pacific where PAG-ASA, the Philippines National Meteorological Agency, that monitors weather occurrences that enter or develop in PAR. For question number 4. What is meant when a typhoon entered the Philippine Area of Responsibility? I repeat, what is meant when a typhoon entered the Philippine Area of Responsibility? Good thinking! When typhoon enters the PAR, means it has already the capacity to landfall on a certain area inside the PAR. When a typhoon is outside the PAR, it has an international name. When it enters the PAR, our weather agency PAG-ASA names the typhoon based on the local name as a sign that the weather system enters the country. Did you get the correct answers? If you get all the correct answer, good job, learners! You are now a young meteorologist. So now you know how to plot the PAR and determine if the coordinates are within or outside the PAR. If not, review your answers and do your best to get a perfect score or nearing a perfect one so you would have a better understanding of our activity. Are you ready to start tracking typhoon grade 8? But wait, that will be our next lesson on Wednesday. That ends my discussion for today. I hope you listen very well to our discussion. Keep it up, grade 8. Now, let's wrap up today's lesson. Cyclones are tracked in terms of latitude and longitude coordinates. Latitude is a horizontal line running east to west on maps. It is used to plot or find locations. Locations are described in terms of degrees latitude and by degrees longitude. Longitude is a vertical line running north and south on maps. It is used to plot or find locations. By giving a precise latitude and longitude, we can pinpoint the location of the typhoon. In the Philippines, we use the same word for all categories of tropical cyclones. We call it bagyo, whether it is a tropical cyclone, tropical storm, or a typhoon. It is accompanied with very strong winds, heavy rains, and very large ocean waves. According to PAG-ASA, there are about 20 tropical cyclones that enter the PAR. But where is exactly the Philippine Area of Responsibility?
You have learned the exact dimensions of this domain are the area of the western North Pacific, bounded by imaginary lines connecting the coordinates. Here are 5 degrees north and 115 degrees east, 15 degrees north and 115 degrees east, 21 degrees north and 120 degrees east, 25 degrees north and 120 degrees east, and then 25 degrees north and 135 degrees east. And then lastly, we have 5 degrees north and 135 degrees east. It's time for the assessment now, grade 8. Let us see if you gain knowledge from our discussion. Get your science activity notebook and your pen. I will read 4 questions and then you're going to write your answer in your science activity notebook. Are you ready, grade 8? Okay, number 1. What sector of the Philippine government observes typhoons via radio satellite? A. DOST, B. DENR, C. Pag-asa, and D. PHIVOX. Again, here are the choices. A. DOST, B. DENR, C. Pag-asa, and D. PHIVOX. Number 2. From what bodies of water do typhoons originate? A. Oceans, B. Lakes, C. Rivers, or D. Streams. Again, here are the choices. A. Oceans, B. Lakes, C. Rivers, and D. Streams. Number 3. Which points are not within the Philippine Area of Responsibility or PAR? A. 8 degrees north and 130 degrees east, B. 8 degrees north and 135 degrees east, C. 11 degrees north and 130 degrees east, and then letter D. 11 degrees north and 136 degrees east. For number 4, what is the meaning of PAR? A. Philippines are rich, B. Philippines are ready, C. Philippine Area of Response, or letter D, Philippine Area of Responsibility. Time's up. Let's check now your answers. Remember, grade 8, honesty is the best policy. For number 1, the correct answer is C, Pag-asa. For number 2, the correct answer is A, ocean. For number 3, the correct answer is letter D. And for number 4, we have letter D, Philippine Area of Responsibility. I hope you learned something substantial from today's lesson. But before we end, kindly write your assignment for our next lesson on Wednesday. I want you to search for the tracking data of Typhoon Yolanda. Time flies really fast, grade 8. You've come this far. I know you've learned a lot in plotting the coordinates of PAR. Next lesson, we will be dealing on how to track the location of tropical cyclones or typhoon as it moves from day to day. It really takes time and patience to learn all these things, grade 8. Remember, no pain, no gain. So keep learning. Again, I am Sir Robin B. Hulipas, your teacher broadcaster for Science, Grade 8. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19.
Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Mary Jane Palara, your teacher broadcaster for Mathematics 8. Before we begin our lesson, let us first recall your lesson with Teacher Joy last week, wherein you've learned about if-then statements, or also called conditional statements, and its two parts, the if clause or the hypothesis, and the then clause or the conclusion. For example, if we are given the statement, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon.
Again, our example is, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon. For that example, the phrase a polygon has 5 sides is the hypothesis, and the phrase it is a pentagon is the conclusion. Can you recall now your lesson last week? That's great. With that example, I hope that you remember your previous lesson, because today we are going to learn about the converse, inverse, and contrapositive of if-then statements. Are you ready? That's great. Following the order of words in our topic, let us first learn how to write the converse of conditional statements. According to the definition given, the converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Keeping that in mind, let us try to write the converse of the following conditional statements. For the first example, we have the conditional statement. If two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. Again, if two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. In this example, we know that the phrase two lines intersect to form right angles is the hypothesis, and the phrase they are perpendicular is the conclusion. To write its converse, we simply reverse the hypothesis and the conclusion. By doing that, we will obtain the phrase, if two lines are perpendicular, then they intersect to form right angles. What do you think, dear students? It's easy, right? Let's have another example. For example number 2, the statement is, if a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, the shape or then it is a polygon. In our second example, the hypothesis is a shape is a triangle, while it is a polygon is the conclusion. When we reverse these two phrases, we will obtain, if a shape is a polygon, then it is a triangle. Again, the converse of our statement is, if a shape is a polygon, then it is a triangle. In this example, we know that not all polygons are triangles, right? That is why, keep in mind that the truth value of the converse of a statement is not always the same as the truth value of the original statement. This time, I want to check if you understood how to write the converse of an if-then statement. I will read to you a statement and you are going to write its converse. Aside from those who are listening through the radios or watching through the televisions, I want those who are watching through the FB Live to comment their answers. Is that clear to you? Okay, so here is the first statement. Write the converse of, if you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. If you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. I will give you 10 seconds to type your answers in the comment section. While typing your answers, make sure that your statement is written clearly. Alright, the converse of the statement given is, if you live in the Philippines, then you live in Victoria, Tarlac.
If you live in the Philippines, then you live in Victoria, Tarlac. If that is your answer, very good. If not, you can try again by writing the converse of the next statement. For the next statement, write the converse of this statement again in our comment section. If the length of the stick is 36 inches, then it is 3 feet long. If the length of the stick is 36 inches, then it is 3 feet long. I will give you time to type your answers in the comment section. Though I cannot see it right now, but I hope that a lot of you are typing their answers. Anyway, thank you for being responsive, dear students. Most of your answers are supposed to be correct. I think we can now proceed with writing the inverse of an if-then statement. Based on the definition found in your compendium, the inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Again, the inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. What does it mean when we negate? The negation of a statement is the opposite of the original statement. Remember the word opposite. For example, if we are given the statement, the sky is blue, its opposite or its negation is, the sky is not blue. Okay, is that clear to you? Let us look at the examples on page 21 in your compendium of notes. For the first example, the statement is, if a figure is a square, then it is a parallelogram. If a figure is a square, then it is a parallelogram. To get its inverse, we simply negate the hypothesis and the conclusion. The negation of the hypothesis is, a figure is not a square. And the negation of the conclusion is, it is not a parallelogram. When we combine these negations, we will obtain the inverse, which is, if a figure is not a square, then it is not a parallelogram. Let's have the second example. The statement given is, if a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, then it is a polygon. By negating the hypothesis and the conclusion, we will get the inverse. That is, if a shape is not a triangle, then it is not a polygon. As you can see from our two examples, negating a phrase can be done by simply adding the word not. However, there are other ways for us to express the inverse of a statement. Take a look at the next example. We have the statement, if a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. If a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. Before I give you the answer, kindly type your answer in the comment section. I'll give you 10 seconds to answer. Alright, I'll give you a clue for that. How about instead of using the word not, you use the word less, which is the opposite of the word more. Let me see how you are going to type your statement.
Let us check. Your answer should be, if a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. If a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. Good job! If you have written or typed your answer, let us try this next example. The statement is, if an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. If an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. Write the inverse of this statement. Let us check your answer. The inverse of our statement, if an angle measures 112 degrees, then it is obtuse, is, if an angle does not measure 112 degrees, then it is not obtuse. If an angle does not measure 112 degrees, then it is not obtuse. Is that your answer too? Very good. I hope that you can still follow with our discussion. For those who have questions or clarifications, please type them in the comment section and we will try to answer them later. Okay? That's great. Moving on, let us continue with writing the contrapositive of if-then statements. We are done with converse, we are done with inverse, so we will now proceed with the third one. The definition on page 21 states that contrapositive is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of the conditional statement, then interchanging them. I will give you time to analyze that statement or definition. Getting the contrapositive is like combining what we did in writing the converse and inverse of a statement. For you to understand it better, let us try these examples. Example number 1. We have the statement, if two angles are vertical, then they are congruent. If two angles are vertical, then they are congruent. First, let us write the negation of the hypothesis, which is, two angles are not vertical. Two angles are not vertical. Then, we write the negation of the conclusion, which is, they are not congruent. This time, we combine those two negations, and the result is the contrapositive statement. We have now the contrapositive statement, which is, if two angles are not congruent, then they are not vertical. If two angles are not congruent, then they are not vertical. Let us look at the next example. The statement is, if angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. If angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. First, let us write the negation of the hypothesis, which is, angle A and angle C are not supplementary. Angle A and angle C are not supplementary.
Next, let us write the negation of the conclusion, which is the sum of their measures is not 180 degrees. Now, let us combine those two. And what will be the result? It is, if the sum of the measures is not 180 degrees, then angle A and angle C are not supplementary. However, if you are going to read that statement, it seems it is not written clearly. That's why we are going to rephrase our statement. And our answer will be, if the sum of the measures of angle A and angle C is not 180 degrees, then they are not supplementary. That is our converse. Can you still follow with our discussion? Well, we will have our third example. But this time, instead of writing just the contrapositive, I will ask you to type the converse and inverse of our statement. Okay? In your compendium of notes, the statement given for the third example is, an even number is divisible by 2. An even number is divisible by 2. What did you observe? It is not written as an if-then statement. Am I right? That's why, let us apply your lesson last week. We are going to write it as a conditional statement. When we do that, the result is, if a number is divisible by 2, then it is even. If a number is divisible by 2, then it is even. Let us now write the converse, inverse, and contrapositive of this statement. Again, type your answers in the comment section. Make sure that you identify if your answer is the converse, the inverse, or the contrapositive. All right? Go. Very good for those who typed their answers. Let us check them now. The converse is obtained by reversing the hypothesis and the conclusion. So the converse of the statement is, if a number is even, then it is divisible by 2. If a number is even, then it is divisible by 2. Is that your answer too? Brilliant. Now, let us get the inverse of our statement. We can do that by negating the hypothesis and the conclusion. And the result is, if a number is not divisible by 2, then it is not even. If a number is not divisible by 2, then it is not even. Is that your answer too? Excellent. Now, to obtain the contrapositive, we need to reverse the negation of the hypothesis and the conclusion. Just as we did, here is the result. If a number is not divisible by 2, then it is not even. If a number is not divisible by 2, then it is not even. If that is your answer, congratulations, because you were able to understand how to write the converse of a statement. Now, to check if you can still recall our definitions, I am going to read to you a definition and you are going to identify what is being defined. Is that clear to you?
Here we go. Our first definition is: it is a statement formed by negating the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. It is a statement formed by negating the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. I know that you are very participative. That's why type your answer in the comment section now. Okay, that is the definition for inverse. Very good. The next one is: it is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and the conclusion of the conditional statement, then interchanging them. What do you think is that? Type your answers now. All right, the answer is contrapositive. Lastly, it is a statement obtained by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. It is a statement obtained by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. Of course, you have no other choice except for the word converse. So those are our 3 terms for today. We can now proceed with the drills in your instructional support, which is found on pages 24 to 26 in your instructional support. I will just have a quick preview of the drills that you have to answer. For the drill on page 24 to 25, you only need to write the converse of the 10 statements. But for the drills on pages 25 to 26, you only have to complete the table by writing the converse, inverse, and contrapositive of the given statements. Well, just apply what we have learned and you will surely get the correct answer. Before we end, let me share with you an if-then quotation by Arthur Clarke. As he says, quote unquote, "If children have interests, then education happens. If children have interests, then education happens." Thank you so much for listening. Tune in on February 17, 2021. That is Thursday at 2 o'clock in the afternoon for the continuation of our lesson with teacher J.R. Duldulao. I hope you learned a lot today. Once again, I am Mary Jane Palara, your teacher broadcaster, and until next time, bye! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang TarlakHenyo. Mapapanood mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mga kapantas, samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtuklas ng karunungan sa asignaturang Filipino. Ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8, Sir Orlando Santos Alejo Jr. Laging tandaan na ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Ang ating paksa sa hapong ito ay mula sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pag-iisa-isa, paghahambing at iba pa sa pagsulat ng sanaysay. Kaya ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, panulat at kwaderno. Kung meron kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon ay maaari kayong mag-text o mag-comment sa numerong 0939-832-2378 at sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26 at sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating oras at kung hindi naman masagot ay sasagutin ko ito offline. Bago natin ipagpatuloy ang pagtalakay ng ating paksa ngayong hapon, ito ay ating alamin kung natatandaan nyo pa ang tinalakay ni Ma'am Crystal Aquino. Kunin ang inyong kwaderno at panulat. Magsasagawa tayo ng isang maikling pagsusulit. Narito ang panuto. Isulat ang letra ng tamang sagot sa mga katanungang aking babanggitin sa bawat bilang. Ulitin ko, isulat ang letra ng tamang sagot sa mga katanungang babanggitin ko sa bawat bilang. Una, alin sa mga ito ang mga katangian ng isang sanaysay? A. Pagkasari nito ng may akda. B. Sariling pananaw o kuro-kuro. C. Damdamin sa kanyang sariling estilo o pamamaraan. O D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay tama, letter D, lahat ng nabanggit. Ikalawang bilang. Ang sanaysay ay may ilang bahagi. A. 4. B. 2. C. 3. D. 5. Ang sanaysay ay may ilang bahagi. A. 4. B. 3. C. B. 2. C. 3. D. 5. Ang tamang sagot ay letter C. Ayan. Ikatlong katanungan. Ang salitang sanaysay ay hango sa salitang Frances na essayer na ang ibig sabihin ay A. Tuklasin. B. Tanungin. C. Tangkain. D. Tukuyin. Ang salitang sanaysay ay hango sa salitang Frances na essayer na ang ibig sabihin ay A. Tuklasin. B. Tanungin. C. Tangkain. D. Tukuyin. Ang tamang sagot ay letter C. Tangkain. Ngayon ay dumako tayo sa ating paksa na mula sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pag-iisa-isa, paghahambing, at iba pa sa pagsulat ng sanaysay. Ayan, meron tayong tinatawag na dalawang uri ng sanaysay. Ang formal na sanaysay at di formal na sanaysay. Ang formal na sanaysay ay mayroong seryosong tono, paksa, at mayroong masusi at komprehensibong pagsasalaysay
ng mga katotohanan, pangyayari at karanasan. Gumagamit din ito ng formal o akademikong salita. Ginagawa rin ang buong sanaysay gamit ang impormasyong mahalaga at ginagamitan ng pananaliksik. Maayos din ang pagkakasunod-suod ng ideya sa sanaysay na ito. Narito ang mga halimbawa. Isang mabuting desisyon ang paghinto ng pag-inom ng alak, global warming sa Pilipinas, ang kahalagahan ng edukasyon. Ang kasunod na uri ay ang tinatawag nating di formal na sanaysay. Ang di formal na sanaysay naman ay tumatalakay naman sa isang paksa o usaping pangkaraniwan na, o mas nananaig ang opinyon o obserbasyon. Gumagamit din ito ng mga balbal o mga salitang magagaan lamang at karaniwang hindi sumusunod sa nakasanayang paraan ng pagbibigay ng ideya at pangyayari. Narito ang mga halimbawa. Kapangyarihan ng pag-ibig ni Anthony Rosales Sarino, ang pag-ibig ni Emilio Jacinto, magmamahal na lang sa kaibigan pa ni Queenie Resmundo, at ikaw, saan ka patutungo ni Nicole Beatriz Obilio. Alam nyo ba na kuminsan, alam na natin ang paraan ng pagsulat ng sanaysay. Subalit, meron tayong 5 problema na kadalasang nararanasan kapag pamilyar tayo sa paksa ng sanaysay. Una, alam mo ang paksa pero hindi mo alam kung paano magsisimula o kung paano ka magtatapos. Ikalawa, alam mo ang paksa pero hindi mo alam kung ano sa mga nalalaman mo sa paksa ang isasama mo sa sanaysay. Ikatlo, alam mo ang paksa pero nahihirapan kang ayusin ang mga ideya mo. Ikaapat, alam mo ang paksa pero nawawala ka sa focus. At ikalima, alam mo ang paksa pero hindi mo maiwasang paulit-ulit ang mga ideya mo sa sanaysay. Hindi ba? Ito ang isa sa mga nagiging problema ng isang manunulat sa pagsulat ng isang sanaysay. Okay, kaya malalaman natin ngayong hapon kung paano ang mabuting paraan upang makagawa tayo ng isang makabuluhang sanaysay. Time check tayo. Ang oras natin ay 2:00 ng hapon at 38 minuto ang ating oras. Ngayon, umpisahan natin ito sa pamamagitan ng kung saan ang una ay ang tema. Kailangan alam natin ang tema. Basahin mabuti ang tema, focus o topic ng sanaysay. Tungkol ba ito sa iyong sarili, opinyon o puna, isang paglalarawan o reaksyon sa isang nabasa? Ikalawa ay ang pamagat o titulo ng sanaysay. Dapat may kinalaman ito sa tema ng isusulat. Hindi dapat mahaba. Iwasan ang pamagat na patanong. At dapat nakakapukaw ng kalooban. Tandaan, ang pamagat ang pinakapangalan mo kapag hindi ka kilala o hindi interesante, malamang hindi ito babasahin. Minsan maiksing pamagat, pwede na. Madalas kapag weird ang titulo, yon ang interesting basahin. Huwag kang obvious. Ang title, maiksi man o mahaba, ay dapat interesting. Huwag ding OA, baka hindi mo na kayang bigyan ng paliwanag pagdating sa loob. Ikatlo, ang talata. Isang punto o diwa. Huwag pagsamasamahin sa iisang talata o paragraph ang mga isusulat. Teka, baka nakalimutan na ninyo kung anong kahulugan ng talata. Ang talata ay binubuo ng isa o lipon ng mga pangungusap na magkakaugnay, binubuo rin ng pangunahing paksa at mga pantulong na detalye. Ang mga talata ay dapat magkakaugnay. Iwasan din ang masyadong mahabang talata na paulit-ulit lang ang laman.
Maaaring gamitin ang mga sumusunod. Una, pag-iisa-isa. Karaniwang ginagamit dito ang kaayusang chronological o chronological order. At sinasabi dito kung ano ang unang dapat gawin. Ang susunod hanggang sa matapos. Mga panandang ginagamit dito ay 1, 2, 3, 4, A, B, C, D, maaaring una, pangalawa, pangatlo, pang-apat. O kaya na may susunod, pagkatapos, sa huli. Maaari ding sa unang pagkakataon, sa ikalawang pagkakataon, pagkaraan. Halimbawa nito ay mahalaga ang paggamit ng siyensya dahil una, pinadadali nito ang pamumuhay. Pangalawa, nagagamit ang siyensya sa pagtuklas ng maraming bagay. Pangatlo, nagkakaroon ng tao ng pagkakataon upang paunlarin ang paligid. Ikalawa, paghahambing. Ginagamit ang uring ito ng paglalahad upang madaling maunawaan ang isang pagkukuro-kuro. Nakakatulong ang paggamit ng paghahambing sa ikalilinaw ng pagtalakay sa paksa. Halimbawa, nakatutulong ang paggamit ng siyensya sa ating buhay, ngunit nakakasama rin ito kung ito'y aabusuhin. Ikatlo ay ang sanhi at bunga. Kailangan ng writer na sumangguni sa iba't ibang aklat, pahayagan, encyclopedia, at iba pang sanggunian upang maging malinaw sa mga readers. Halimbawa, umuulan nang lumalabas sa paaralan si Melba, kaya basang-basa at nanginginig siya sa ginaw nang dumating sa kanilang bahay. Ika-4, punto. Dapat malinaw ang iyong punto. Ano ba ang gusto mong iparating? Iakma rito ang iyong sasabihin. At ang ika-5, balangkas o outline. Kung mahaba ang oras, gumawa ng maikling outline para sa alam mo kung anong isusulat sa bawat talata. May halintulad dito sa plano ng isang bahay bago ito gawin ng mga ihinyero, sa kawayan o stick na nagpapatibay sa isang saranggola o sa isang mapa na ginagamit ng isang manlalayag. Mapag-iisipan mong mabuti kung paano mo ito sisimulan at tatapusin. Mapipili mo ang mga ideya o konsepto na nais mong isama. Dapat lahat ng ito ay magkakaugnay. May iwasan mong mawala sa focus habang nagsusulat ng sanaysay. Dahil para itong mind map, may iwasan mong paulit-ulit na ideya sa iyong pagsulat. Narito ang isang halimbawa ng balangkas. Ang paksa, ano ang aking gagawin para makapasa sa exam? Ang balangkas na ginamit, mga pangarap na nais kong maabot, makapagtapos ng pag-aaral, maihahon ang pamilya sa kahirapan, may pagmamalaki sa mga taong mababa ang tingin sa akin. Sunod, mga paraan para makapasa sa exam. Magbasa ng maraming reviewer module, magsipag sa pagsulat ng sanaysay, makikinig sa payo ng aking mga guro. At ikatlo, konklusyon. Gagawin ang lahat para makapasa sa exam. Hinding-hindi sasayangin ang pangalawang pagkakataon, iaalay sa pamilya ang lahat ng pagsisikap at tagumpay. Ngayon naman ay paano ka magsusulat ng simula? Maaaring ang iba sa atin ay nahihirapang magsulat sa simula. Sabi nga natin, walang madali sa simula. Ngunit marami tayong paraan na pwedeng gawin. Sa pagsulat ng simula ay maaari nating gamitin ang patanong, pasalaysay, nakakagulat na pahayag, kasabihan, anekdota, survey, kahulugan. Yan ang maaari nating gamitin.
Ngayon, magpapakita tayo ng mga halimbawa nito. Halimbawa ng patanong. Gusto mo bang ma-meet ang forever mo? Halimbawa ng pasalaysay. Marami na akong nakikilalang kagaya mo. Pero, iba pa rin ang dating mo. Ang hindi ko malaman ay bakit di ka mawala sa isip ko. Nakakagulat na pahayag. 20 years old pa lang ako ay nakapagpa-opera o nakapag-opera na ako ng tumor sa utak ng isang matanda. Kasabihan, para kang makata nito. Sabihin mo, an apple a day keeps the doctor away. Tapos, dugtungan mo pa, pero di mo na kailangan ng apple dahil nasa harap mo na ang doktor. Lols. Lagi mong tatandaan kung sino ang pinagmumulan ng quote, kung ikaw mismo, no problem. Ang sunod ay ang anekdota. Minsan, naglalakad ako sa isang kalsada sa Maynila. Nang makita ko ang matandang babae sa may tabi ng basurahan. Naglahad siya ng kamay. Humingi. Hindi ko siya pinansin dahil ako'y nagmamadali. Pero nang maalala ko ang aking ina sa probinsya, binilikan ko siya. Ngunit pagbalik ko, ay wala na siya. Halimbawa naman ng survey. Anong sakit ang di kayang gamutin ng doktor? Halimbawa ng kahulugan. Ang narcolepsy ay isang medikal na kalagayan ng tao na kung saan ang pasyente ay bigla na lang makakatulog kahit nagtatrabaho, naglalakad, nagsasalita, o iba pa. Sumunod na mahalaga nating dapat bigyang pansin ay ang katawan. Gawing malinaw at direct to the point ang mga litanya mo. Huwag kang matakot na magbigay ng entertaining at informative words dahil iyon ang misyon ng isang salaysay. Huwag masyadong seryoso. Magpatawa ka minsan para di maboring ang reader mo. At ang panghuli ay ang wakas. Ito ay ang kabuuan sa sinabi mo sa unahan